Good morning, kalokas! Welcome and welcome back to the channel. For today's video, meron ako na-discover and I just sobrang interesting nito para sa mga kulot. Kagaya kayo ng hair ko, you know, wavy yung hair ko, hindi naman siya masyadong kulot, pero kita mong kulot siya, pero hindi siya unat na unat. Basta ganung buhok, ha? Wavy kagaya ko, just keep on watching. From Luxxe Organix. This is the Luxxe Organix Hair Professionals Premium Keratin Curling Essence, Curl and Define. Ayan. It has 120 ml and it is enriched with Moroccan oil. Yan, ang itsura niya, white and then pink, and I think it's only 109 pesos. So, ang pangako lang naman nito, ikukulutin daw niya or i-define niya yung hair ko. So, kung ang hair mo, kagaya ko na curly, hindi naman super curly, wavy lang, mabibigyan niya or mapapalabas niya daw yung pagkakulot ng hair mo. So, yung hair ko, pangit yung kulay, again, pasensya na kayo sa kulay. Papansin nyo yung hair ko, hindi naman kulot na kulot, wavy lang siya, ganyan. Pero, tingnan natin kung hanggang saan niya kayang ibigay yung kulot nitong hair ko. And, dito sa likod, meron siyang nakalagay na instructions. So, kailangan pala basa yung hair. Since naligo na ako, natuyo na to, babasain ko ulit siya kasi ang nakalagay dito, towel dry. Pero I suggest na cotton dry nyo lang, yung shirt dry. Para kasi kapag towel, masyadong rough yung surface niya, mas nagkakaroon ng freeze yung hair natin. So kapag cotton lang siya, nagkakaroon ng na-lessen yung freeze. A little background lang ng hair story ko. I have been rebonded for the very long time, and ang pagkakamali ko, hindi ko talaga in-embrace yung aking pagiging kulot. So, ang nangyari, hindi niya maintindihan kung siya kulot o tuwid. So, parang 2.5 years na akong hindi nagpaparebond. And so, simula from roots to tips, talagang hindi na to rebonded. So, yon. And I'm loving my curls. Oh, sobrang natural. Yung kulay lang ang pangit. So, titingnan natin kung mapapaganda ba niya yung kulot ng hair ko. Kasi kung papipiliin ako at meron akong gustong kulot, simula dito sa tuktok hanggang dulo, kulot. Yung tipong mga Mariah, mga Beyonce, mga Shakira, mga ganong kulot. Sige, titingnan natin kung gagawin niya ba yon sa hair natin. So, basain muna natin and tatawag ako ng assistant para ma-assist yung hair natin. I think, siguro babasain ko na lang kasi sabi nung anak ko, according to my super duper curly daughter, kailangan wet na wet yung hair para mas maging effective yung mga curl define na ganito. So, yung tipong dripping pa yung buhok, nagtutulo pa, pero tingnan natin, ano? So, okay, let's do this. Okay, ito yung before hair ko. Kulot pa rin siya, mapapansin nyo. Okay, so binasa ko na yung hair ko and nagtutulo talaga siya. So, lalagay natin yung towel ko dito sa... Oh my gosh, ate. Ate, yung kilay ko baka magulo. Ayan. So, ito yung itsura ng hair natin. Sobrang basa. Ate, I think, kailangan ko lumabas dito para makita yung hair ko kasi na ano nito. Suklayan ko kaya? Wait lang, hanggulo namin. Magamit kami nitong pang scalp comb. Ano bang tawag dito, ate? Basta pang scalp to. And, susuklayin daw muna yung hair ko. So, disclaimer po, hindi po kami mga professionals about this. Maaring mali yung ginagawa namin. Ginagawa namin, dahil... So, comment down below kung i-correct nyo or ano. You're so free to comment. Ako na. Ako na, May. Ako na. Ate, tatalikod ako parang. Kita ba? Tingnan mo nga. Kailangan sa baba mo ng suklay. Pataas. Ayos na siya. Kita. Naga ako isa na ganyan ko. Tapos
Scrunch daw. Scrunch ang tawag dito. Ini-scrunch daw niya pataas. Tapos konti lang yung pagtuyo para mas kumapit yung product. Tapos mas maging defined kasi hindi siya hiwa-hiwalay. Pag kasi tuyo, medyo naghihiwa-hiwalay na kasi mahirap na i-define. Tapos yung bangs din niya para ano. Mami, harap siya dito. Pinapakita mo na kumukuha kang product. Ayan, kabila naman. Pag natuyo yan, kakapal yan. Tapos, mag-kulot na siya. Pakita mo yung amount. Ano? Yung bangs din. Pero gusto ko naman dito. So, pag gusto niyo ng kulot, simula dito. Gusto nyo, pati naman. I-scrunch din. Okay, ate. So, babaliktarin ko na yung ulo ko. Ay, yung buhok ko pala. Para pag ano naman, para simula sa anit yung kulot. Tama ba, te? Ouch! Kita ba tayo sa camera? Dagdagan Ayun mo pa na, nangungulot na oh. Nasisira ang kilay ko. Sabid pa. Wait nga, nasisira yung kilay ko eh. Bea Alonso to eh. Mami oh, ding-dong. Tapos, mga pagkaya, wag naman siya manliligo. Siguro mga 4 days, ganun. Kasi sayang yung product. Wag Katawan maliligo lang. ng buhok. Okay natin. Yeah, wait lang. Last one. Oh. Game. Tapos iganto ka na. Okay. Tapos huwag yun ang iipunin. So, ayan. Wag daw natin hihipuin yung buhok natin. Ang hirap naman ito, wag hihipuin. So, ayan. Loose pa kasi yung curls niya kasi hindi siya lagi nagkukulit eh. So, mamaya pa natin pala ito makikita kapag natuyo na. Pag natuyo na, tsaka natin makikita yung curls. Di papatuyuin ko muna sa electric fan or what? Wag. Air dry na. Air dry. Matagal pa pala to kasi hindi ko na tawag dyan. And wag daw natin hihipuin para mas lalong ma-define yung curls. And ngayon lang nagkulot si Mami. Hindi siya nagamit ng cream. Kaya hindi niya alam sure niya ng pagkulot. Okay, so ngayon ko lang makikita yung totoong kulot ng buhok ko kasi hindi naman talaga ako nagkukulot eh. So, kalokas, after 1 hour, hindi pa rin natutuyo yung buhok ko at ito pa rin yung itsura niya. So, hindi pa ako makapag-decide kung nakulot ba. Pero, I think, parang nakukulot na nga kasi medyo parang pahalimaw level na yung aking, lalo yung dito sa part na to, parang, pero parang nagugusto ako na parang gusto ko na kumanta ng Thank God I found you, I'm long lost without you, my every wish and every dream. How big? Parang mukhang baliw-baliw dito, girl. Okay, update lang. Pero, medyo mabigat pa yung hair ko kasi medyo basa. Pero pag natuyo na, babalikan ko ulit kayo. Hi, kalokas! Ayun na pala ako. Sobrang define ng curls ko, di ba? Parang, o, di ba? Parang, hindi natin maitatanggi na sobrang effective ng product. Sobrang kulot, sobrang define. Sabi nga ng mga kulot, kapag nakaset yung buhok mo, pag kulot na, huwag mo nang hipuin. Pero girl, grabe yung pagkakulot nito. So, pinatuyo ko lang ng konti. And ayan na yung nangyari. From dito hanggang baba, kulot nga, di ba? So, sobrang effective nga nitong product na to. This is the Luxxe Organix Hair Professionals Premium Keratin. Kakatawa yung itsura. Okay lang. Gusto ko naman to eh. Ayan nyo na ako.
Whenever, wherever, be together. I'll be there and you've been there. Diba? And this is for 109 pesos. This is the Luxxe Organix Hair Professionals Premium Keratin Curling Essence Curl and Define. Yan. So, maglilink ako sa baba if ever ayaw nyo lumabas. Sa Shopee meron and also sa Watsons meron din. Medyo magulo lang, no? Medyo magulo lang yung ano, pero siguro kung isa-set nyo or iaayos nyo, makukuha nyo yung gusto nyo curls. So, ayun lang kalokas. Thank you so much for watching. See you again in my next one. Bye!